ba ang lakas ng ulan, guys? Lakas ng ulan, naliligo yung dalawa sa ulan. So, dito lang ako sa taas kasi may lahi akong kambing. Lahi palang baboy. Joke. Ayan. Lakas ng ulan, guys. Ayan, dalawang pangit naliligo sa ulan. Say hi, guys. Ay, Jack, di ano yan? Di maalis yung spray dyan? Di maalis yung spray? Hindi maalis yung in-spray, sabi ko. Pumunta ng kalsada yung dalawa. Adik. Lakas ng ulan. Ayan, baha. Ni-spray pa naman ang pangpatay ng damo. Balik na yung dalawa. Wala. Lakas ng ulan sa labas. Lakas ng ulan. Baha na. Yun na yung dalawang pangit. Naliligo sa ulan. Kahit nagbubomba ka pa. Doon kayo tatayo. Tatay, doon ka. Magmotor kayo. Kunin mo yung pichil, ayos mo pichil. Iayos mo yung pichil.
Hindi malamig? Sobra lang. Nakakabit pa ako. Ha? Okay. Kape na naman. Kape na naman. Ay, baka. Wala mo ba? Magkakape ang boss. Kape. Wala na yung dalawa. Ang lakas ng ulan, guys. Naririnig nyo yung patak ng ulan. Ang lakas. Ayan na yung dalawang pangit. Ayan yung isang pangit, oh. Ah. Hin. Basahin mo nga yung pako. Okay. Pahingi ako. Eh, wag mong basahin yung shirt ko. Paa lang. Paa lang. Opo, paalam. Akin na yung, basahin mo yung paa ko. Paano hinahin? Yan. Dami. Mag-hi guys na muna. Hi guys, liligo po ako. Ako nagpuulan. Ako nag-dress. Max, alis. Ay, mga aking asawa. Habang malakas ang ulan. Basa. Masakit isipin.
Doon ka na, doon ka, doon ka. Hi, Ma. Ma. Hello. Huwag ka kasi. Dito ka. Yayain mo sumaklong sa ulan. Yuh! Dito. Takot. Ha? Takot. Takot yan? Takot. O, dali, dali. Yayain mo dun. Max, ligo ka, dali. Dito ka nga. Ayaw mo. Kagating ka niyan. Ma. Yuh! Ma. Yuh! Yuh! Yuh, yuh, yuh! Aha. Ayan. Yuh, yuh, Yayain mo, dali. yuh, yuh. Ayan, lumakas na naman. Yung asawa ko ayun. Maglilinis ng halaman. Halaman pala. Ano? Yung isang batang makulit.